fuel and find your inner peace in the presence of the earth's natural wonder. Be embraced by the clear blue skies, lush greeneries, and the serene landscape. In this glorious mountain, stay in touch with your mind, search your purpose, and find life's meaning. It is a journey that would surely lift the spirits up. 15 to 20 minutes by private car or 20 to 30 minutes by tricycle. Mararating na ang Mount Zion Pilgrim Mountain. 300 ang arkila sa tricycle mula town proper papunta at pabalik. Una namang bubungad ang chapel dito sa lugar na ito. Ang salitang Mount Zion, kung titingnan po natin sa Sacred Scripture, lalo tigit sa New Testament, ay tumutukoy po sa Heavenly Jerusalem o God's Holy Eternal City. So dito po nagkaroon inspirasyon yung aming namayapang Father Founder na si Mas Fidelis Limcaco na ipangalan lugar ito sa Mount Zion, sapagkat sa lugar nito ay makaka-experience ka ng presensya ng Diyos, kapahinga ng isipan, kaluluwa at naging katawan. Marami pong pumupunta dito from different places, and pag mahal na araw po ay dinadagsa po ng tao para po magdasal ng Station of the Cross. Meron po kami mga workers na nag-maintain sa kalinisan at kaayusan ng loob at labas ng building ng Mount Zion Pilgrim Mountain. And at the same time, meron po mga NGOs na tumutulong at nagbibigay ng libre serbisyo. Meron po kami nga tinatawag na environmental fee na kung saan lahat po ng sasakyan na pumapasok ay may katumbas na bayad. Ang bisikleta po ay nagkakahalaga po ng 5 piso. Ang tricycle ay 15 pesos. Ang 4 wheels ay 20 pesos. Pero yung mga big buses ay 100. At itong environmental fee na nakolekta ay ginagamit pambayad sa security guard, nagbabantay sa araw at sa gabi dito po sa loob ng Mount Zion Pilgrim Mountain. Dito po sa loob po ng chapel ay matatagpuan nyo po yung mga sinaunang gamit, mga santo at santa na kinolekta ng aming namayapang founder na si Mas Fidelis Limcaco. Mga antik na gamit na kaya inaalagaan po namin mabuti para mapreserba ang mga antigo sa loob ng Mount Zion Pilgrim Mountain. Usually, ang taon po ng mga paintings na mga statue po ng santo dito po ay umaabot po ng 100 years pababa. Nandito na tayo sa image ni Mama Mary. It's only 5 minutes walk away from the chapel. At sabi nila meron daw itong approximately 65 steps patunta sa taas. So tara, akitin natin. Ang rebulto ni Mama Mary ito ay umaabot ng 30 feet ang taas. 10 to 15 minutes walk mula dun sa rebulto ni Mama Mary, makakarating tayo dito sa rebulto ni Jesus Christ na merong taas na umaabot ng 40 feet. At sa lahat naman ng mga gustong pumasyal dito, maaari po tayong bumisita dito mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon sa araw ng Lunes hanggang Sabado. Tuwing Linggo naman po, bukas ang Mount Zion mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. To see is to believe, they say, and in Mount Zion, to visit is to experience. It is a holistic encounter, a warm embrace, a comforting touch. It is more than just a tourist spot. It is a home for the soul.